yun mga boyjeeps, dalawa na yung daan, so hindi ko alam kung saan ako papasok sa dalawang daan. So pupuntakin na natin si ano, pupuntakin na natin si sir. Guys, dito sa ano, sa hinintuan ko, ito lang pala eh, ito sa katapat nung hinintuan ko kasi may dalawang crossing. So it means dito lang pala sa ito na yung bahay, punta natin. Ito guys, ito yung area ni sir, no, ni Sir Arman. Kadami pala eh. Di basta-basta nakakuan. Nakapadlock. So welcome tayo sa rabbitry niya, no. Shout out to Pandora rabbitry pala sa Mawa, Pandoro. Wow. Wow. Ito. Ito yun guys, mga pulungan yung mga rabbit. May mga pangalan pa. Ito may Kate, si Megan. Ganito din yung rabbitry ko noon eh. May mga pangalan din. Ayun oh, dami oh. So livelihood talaga ang ano, ang rabbit. Lalo na ngayon. Yun. May mga katanungan tayo kay sir mamaya. May mga lalaki. Ang tanya, Siamis? Siamis. Siamis. American Siamis. Ligulor na itawag na nila. Kaya lang, kaya gusto na. Ako rin lang ipang-distribute mo na ito. Ang dami. Ay. Mga Poy James, shout out pala sa ano, naggawa ng t-shirt ko, no? Soon, papagawa tayo. Bigay natin sa mga nabisita natin. So, andito na ako sa loob ng ano, ng rabbit tree ni Sir Arman Isidro Bangkil ng ano, Nanyo, Panabo City, Purok Katuray. Ito siya, oh, si Sir. Sir, shout out sa iyo, Sir. Ipapakita niya sa atin yung ano, yung rabbit tree niya talaga. Grabe guys, ang dami. Papasilip natin, tara. Tara guys, ito. Ito yung mga rabbit niya. Ang dami guys, oh. So dito tayo pupunta, dami, oh. Punta tayo dito. May ano ako dito sa kanya. Bakit ito nakahiwalay, Sir? Ano to? Ito lahat to, ito yung mga back, hindi dapat to i... Back, ano yung back, sir? Yung back, yung lalaki, ibig sabihin. Ah, lalaki, akala ko back yung likod. yung back yung tawag. Tawag sa lalaki na rabbit. Yun, may inalit sa'yo. Yung tawag nila, dapat individual siya kasi pag ihalo mo dyan sa babae, may posibilidad na ang babae baka pag... Uras ng mate nila, halimbawa mabuntis na. Pregnant na ang babae. May posibilidad na makunan, hindi na makaanak. Itong orange na to na back ko, galing to sa Bukidnon, ang lahi niya, giant to. Bukidnon. Ang mama pala. Niya, ang mama niya, ang mama nito, ano, yung ina nito, tawag dito, Ipuan, giant, Plymouth giant, tas yung papa niya, Ipuan, Kali, yun yung doon, no? Yung lalaking. Asan? Ayun. So, ito yung kanunahan. Giant? Giant. Pero medyo, ano pa siya, 3 months pa ata to. So, ito naman, yung Siamese. Siamese. So, sabi nila, yung colored ba na may pula ang mata? Mm-hmm. American Siamese yung dugo niya. At saka ito, anak na to ng Ipuan. Ito yung dalawang Ipuan ko na Kali. Ano yung F1, sir? F1 meaning anak siya ng pure Californian white na rabbit na pang-mate type siya. Ang laki, ano? Kaya pala big size siya, no? So, kumbaga kung sa tao din, American size talaga. Americano talaga compared to Pinoy. Ayun, yun to yung mga F1 niya daw. So, okay lang pala. Kala ko tatalon. Yung anak niya, tawag dito, ano na, upgrade Kali. Kali, ang parents ito, back to back Kali. So, meaning, malalaki din to. Ito, 2 months pa to. 2 months pa. So, hindi pa ba yan, ano, mag-mate ng ganyang edad? Nasa anong edad, sir? Siguro, mga 5 months to 6 months. 5 months to 6 months, ayun. Mag-mate na siya sa, ano, sa doe. Yun, no? Sir, dito naman na portion, yung mga doe, yung mga babae. Separated pa rin. Mga nasa ilang heads to, sir? Lahat ng doe lang, doe. Yeah, yung doe ko, 100 to. 100? 100, ang breeder ko. Wow, dami. Siguro kung bibilangin lahat, kasama na yung sa kabila, yung mga patini, mga
Ano yung, bakit fatining? Ano yun? Wala na? Yung ano pala, yung tawag nito yung kakatayin na ba? Tawag nito, ah, kumbaga kung sa manok, kal. Hindi rin, kal. Intended for meat. Yun. So kung pag-isama yun, almost... 200 plus. Dami guys. 200 plus. Lalo na pag binilang pa kasama tong mga ano, yung mga anak. Oh, ang dami, oh, cute, oh. Nando, ito bagong panganak ko. Kanina pa lang to. Ano yung sinasabi nila pag bago daw mga anak, huwag daw hawakan? Oh, bakit? Pwede. Anong tendency na ma-ano? Kasi may posibilidad yung inahin niya pag mabaho yung kamay, malimbawa nakalkohol ka o anong mga hawakan mo. Mm-hmm. Ihawak mo sa anak, yung amoy niya nandun, didikit yun sa anak. Mm-hmm. Tapos yung inahin, parang maano na siya, parang hindi na niya, parang tawag dito yung... Ayaw na niya. Maselan sila. O ayaw, ayaw na niya yung anak niya kasi. So, abandon niya. Oh, may baho na. Ayaw. Hindi na niya palidihin yan. Anong, ano sir, kunwari, may gusto kang kukunin kasi nga, may ano lang, something wrong lang na naganap. So, ano yung, pwede may ba, technique ka ba gloves, na? Gloves ka, kundi yung pin ba, ilagay mo sa kamay mo na dapat yung baho, ang amoy ng kamay mo, hindi didikit. Ah, kahit pawis, no? Kasi ano to pala yung pangamoy nila? Oh, territorial kasi. So pinapatay nila, hindi? Hindi naman, ano lang, ayaw lang nila padidihin. Iniiwan hanggat namamatay. Oo, namamatay o ganun. Hindi naman yung kusang kinakagat, pinapatay. Pero may ano din, may mga ganun ding attitude. Na attitude ng rabbit na parang kakain sila ng anak, yung parang yung mga panganay yun. Hindi ko niya alam. First timer maka ano. Hindi ko niya alam ba na anong gagawin? Anong gagawin ba? So ayun guys, may natutunan tayo sa pag ano no, pagrarabbit. Na-miss talaga sa mga memorize mo ba lahat ng pangalan nila? Ah, hindi gaano yung lahat. Marami kasi ito eh. Sa simula sir, ano, ilang rabbit lang ang pag-i-start mo? Dati 2016 ako nag-start. Yung sahod ko na 1 at 2 weeks yung kinsina ba? Oo. Yung binili ko lahat 5,000 ata yun. Noon pa yun. Oh, 10 lahat yun, 8 ang babae, 2 yung lalaki. Tawag itong back. Kaya nagtawag ito yung inalagaan. Inalagaan mo dumami. Oh, dumami siya. Kasi sa pagsipag siguro. So, bakit ano? Bakit rabbit yung inalagaan mo? Instead, may manok panabong, may manok broiler, may kahit ano. Ano kasi, sa manok, mayroon kasi yung vaccination ba, yung tawag itong i-immune mo, i-jikan mo yung manok. Ayaw ko nun, at saka mabaho din yung tae nila. Yung ipot. Ah, yung ipot nila, yung ipot, mabaho. Mabaho din. Maingay ang pa. Ang rabbit, hindi gaano, parang ano, dali lang siya alagaan. Kasi wala ka nang ano, pagpakain ka lang, lagyan mo lang ng tubig. Halimbawa, ayaw lang tubig. Lagyan mo lang, that's my nipple drinker naman. Kailangan ba, sir, ganito talaga nipple drinker? Hindi ba pwede yung ano lang pwede pot? Pwede naman yung pot. Dati nag-pot ako. Ganito, ito. Oo, ito. Ganyan. Pero? Ang pot na kasi, ano, yung tawag dito, mahirap kasi. Sa dami ng ano. Ayun ang ano. Bukas sara. Sa dami, parang... Tagalan ka sa pagpakain pa lang. Yung oras ang kinukuha, no? At saka ito, may tawag dito yung GPDR yan. Hindi ka na pwedeng, ano, magbukas. Pwede ka na hindi ka na magbukas. Dito ka na lang sa labas. Gawa mo, DIY. Gawa ko yan. Walang benta ng ganito. Meron. Meron. Mahal kasi, sa dami ng, ano ko, parang hindi pa ako makabili kasi malaki ang pinansing. Ganun. Saka yung sapat, mas maganda naman to kasi yung tubig ba pag sapat naiputan naihian nila o ganun tain na doon para na marumi. Marumi ito kasi hindi naman magalaw at saka ano yung tubig niya. So yun lang yung chine-check mo para din pa lang sa poultry ng ano no nung eggs at saka pigiri para okay nga kasi nga nipple drinker to eh. So yun lang yung minomonitor mo kung meron pang laman. Ayun. Tapos ano, ilang araw na uubos yung tubig na yan? Ano lang yan sir, kalahating araw lang yan. Mga
alas 3 siguro, wala na yan. Naubos na. Tatlong yan, no? Yabi, no? Mm-hmm. Ah, tatlo. Akala ko isa lang. Tatlo. Yan. Every, ano, every kulang building. Na, dapat, lagyan ko parang isa doon sa dulo kasi kulang siya. Yun. Yun, guys, no? Dami tayong nakikitang mga, ano, dito. Mga rabbit. Tatanungin natin si Sir kung ano. If we, ano, Sir, compared to, ano, hindi naman sa lahat, ha? Hindi naman sa pag-ano. Pag, ano ba ang ano, ikaw nagtatrabaho ka, 'di ba? Opo. Ano yung compare mo sa pagiging trabahante tsaka dito? Kasi nga ito livelihood na 'to eh, 'di ba? Opo. In terms of ano, yung income nga ganito. Oh, parang nakakalamang ata ako dito kasi pag sa trabaho ka, yung 15 days mo, tawag ito yung 15 days. Yung kinsena natin. Halimbawa, example lang, example. 5,000. Yes, yes. Oh, ito naman yung 100 plus na duko. 100 ganun. Pag makaharvest ako ng 1 week niyan, abot ng 5,000 basta may siguradong buyer lang kasi ang bentahan ngayon sa rabbit na halimbawa dito sa anak niya, yung tawag na kit na anak. Kasi karamihan ngayon ang presyo niya ano, 500 a fair. Okay. So kung may 10 fair ka, 5,000 na 'yon. In 1 week, example lang. In 1 week, oh. 5,000 na yun. So, how about kung isang araw lang bibilhin, no? Kung 10 pairs? Oh, kung isang araw lang, di, may 5,000 ka araw. Oh, yung araw-araw, di ba? Tapos yung oras is sayong sayo pa. Oh, at saka wala pang, ano, wala ka pang amo. Walang amo. Shout out sa lahat na nagtatrabaho. Walang amo. Hindi naman sa lahat, ha? Hindi namin sinasabing magtigil tayo sa trabaho. Kaya may kanya-kanya tayong path na dinadaanan, kumbaga journey natin. So si Sir is inland siya dito, kahit ako sa ibon. Meron din akong ganyang basta sentimental talk na if we compare to okay naman din yung trabaho kasi nga mostly is tayo Pinoy nagtatrabaho. Pero iba pala yung may business ka. Masasabi natin talagang livelihood kasi nga napupunan niya yung pagkukulang natin na income sa pagtatrabaho. Much better din pong isabay kung kaya lang sa oras. Oh, yun si Sir no, naka-share siya ng imagine niyo yun sa kinsena ng 5,000, makukuha niya isang araw kung meron lang bibili. Pero hindi naman nasisiruhan. Araw-araw meron. Meron talaga. Pero yung kits or yung for meat? Kung for meat, meron din tayo. Sakit, meron din. Magpili lang ang yung tawag pipili lang yung bumili kung anong bibili nila, yung kit ba, yung meat ba. Pero sa ngayon, parang malakas pa ata yung kit kasi hindi pa lahat ng rabbitry, naka-put up ng rabbitry, parang sa isip ng mga tao, pa lang yung tawag dito yung pets lang. Pets lang o parang ganun. Hindi nila alam pa kasi dito sa Davao del Norte, ang meat type kasi medyo mahal yung meat ang kilo niya. Kaya malakas ngayon ang rabbit, yan ang naisipan ko na alagaan at saka hindi din siya mahirap alagaan, madali lang. At saka madali rin dumami. Kasi yung anak niya kadalasan 5 up to 10. Pinaka less na anak na experience mo sa pagbibreed? Dati yung kauna-unahan talaga na buhayan ako ng 10 kit na anak niya. Ngayon, pwede na sa akin yung kasi ang anak niya pag 10 yung inahin niya parang mas stress, sobrang dami. Pero yung pinaka sir, pinaka dapat mga 6 lang, 6 7 ganun. Wala ka bang yung fostering na nililipat sa mga kanyari, dito dalawa lang yung anak. Meron. May strategy ka rin ganyan. Meron kasi para makaya ng inahin. Sayang naman yung marami at hindi naman yung matustusan, no? Hindi mapadede ng maayos. Yung mama. Kaya ganun, strategy naman yun eh. Sa lahat ng mga nagrarabbit, yun naman ang ginagawa lagi. Yun. Pag marami ang kabilang anak at saka yung kabilang kunti lang, kukunin nila yung yung kunan lang yung marami para ma-equal lang nila, para balance. Ayun. Yes, yun na share ni Sir compare doon sa pagtatrabaho ha. Tatanungin natin kung if pag-start niya ng rabbit or dito rabbitry na talaga, rabbit.
tatanungin natin kung ano. Kung for pets lang ba? Kasi nga, para sa ibahan na gustong sumubok. Kasi nga, mostly is for pets talaga. Sa kanya, tatanungin din natin kung dumaan ba siya sa ganyang ano, idea. Sige. Ano, nung una kang nag-ano ng rabbit, nag-alaga, bumili, ano yung nasa isip mo? For bentahan ba talaga diretso? Ano ba yung, bakit rabbit nga eh? Ano lang yun, yung pag-alaga ko dati, isip ko ano lang, pang pet lang siya. Kasi maganda nga ang rabbit pang pet, hindi gano'n siya. Hindi para tulad ng aso na mga gat, pusa. Maproblema ka ba? At saka iba kasi sa paningin ko yung rabbit. Napaka-cute eh. Cute siya pag maliit. Hanggang sa na ano muna, na dung dumami na. Yung dumami na isip ko na may bayar naman doon sa binibilhan ko na parang marami na kasi siya. Gusto ko na rin magkakita, kaya ganun yung mga anak niya, pinagbinta ko na sa ano yung may bintahan naman doon sa bandang sa labas ng ating kuan, ano. So doon mo lang binabagsak sa kanya kasi may buyer siya. So direct na siya sa buyer. Ayun. So kalaunan since pets mo na, kalaunan naging ano mo na, negosyo mo na talaga, binibenta mo na talaga. Oh, pero at the same time nagtatrabaho ka pa noon. So ngayon hindi na. Hindi manage na ka na dito, no? Oo. Gawarin ng pandemic para ayun. Wala nang trabaho ng mga ano ngayon. Pero yun na nga, yung kinsay na instead makuha mo lang ng kasi may na-vlog din ako, fish vlog. Yun din yung na-share niya eh, na iba talaga daw kaysa may ganito. Kasi nga yung oras din yung sinasabi niya, may oras siya sa sarili niya makagala dito, gagala, makapunta, ganito, ganyan. Walang oras na kailangan bumangon ng maaga, ganito. So, sir, punta tayo dun sa... Ay, may tanong pala ako. Ay, may ano ko, kunting ano lang. Kasi noon, for pets lang talaga yung rabbit, no? So, ngayon is patok na siya through social media. Meat for meat. Introduce na siya dito sa atin sa Pina. Dati pa, pero hindi lang siya known sa karamihan. Konti lang yung nakakalam. Kasi nga sa Middle East ba yun? Basta, for meat is number one, nila tong meat ng kuneho eh. Dito ngayon is introduce niya, lalo na sa social media, usong-uso na yung lechon. Yung rabbit chon, no? Tapos yung meat. So, pupuntahan natin yung yung sinasabi mong for meat na yung mga nandun ba yun? So, puntahan natin, papakita natin sa kanila, papasilip natin. Puntahan natin, guys, yung yung si Kuya, ang sipag ni Kuya. Kuya, pagkatapos mo dyan, dun sa bahay, ha? Ayun, hindi na makaya pag ikaw na lang. So, ito yun, guys. Ito yung binibenta mo na for meat. Okay. Yeah, ito lion head 'to, iba 'tong klase. Lion head kasi nga yung mukha parang lion, yun . Oh, yun. Kung parang Peruvian Jinja pig. Parang shih tzu. Dito guys, Ito na yung individual na yung para pang meat. Meat type. Pero kali pa rin 'to. Kali 'to siya. Ay, baby. Ito yung 3 months 'to, 3 months. 3 months pa 'to. Pwede na katayin. Pwede na malitsyon, ganun. Anong masasabi mo, sir, sa hindi lang kasi lahat open-minded eh. Opo. Kasi yung sinasabi niya, bakit daw kinakatay? Yun na nga, sabi ko kanina, no? Number one meat dito sa ibang country. So, ano masasabi mo? Any thoughts para sa kanila? Ito kasi rabbit, no fat, no cholesterol kasi pagkakain ka sa karne nito. At saka malayo din siya sa high blood, ganoon sa... yung may sakit na mga tawag nito, yung lahat na sakit, hindi siya kalaban. Kasi nga, parang organic din kasi organic yung kinakain niya. Ito yung mga pakain niya. Ano yan, sir? Ano yan? Ang tawag ito, Madrid de Agua. Madrid de Agua? Hindi ba yung yung farag grass? Di ba may... yung tawag ito, kumpay. Kumpay, pwede rin yon. Pwede rin yan. Pero... anong pinagkaiba? Kumpay ngayon, maraming bakteriya. Bakit? Kasi pag manguha ka ng kumpay, alam mo yung apid, didikit yun sa nila eh. Ay, yung sa Bisaya, Dapaw. Yung tumutusok. Pakain ng rabbit yun, sigurado magtatay ang rabbit.
Ah, kaya pala. Yan ang kalaban ng rabbit. So, ayan, iskusang tinanim mo. Oo. Stem lang. Opo. Ayun, dami oh. Na. Ha, pang-litsyo na. Pang-litsyo na to. Pagkakatayin din to. Ano yan? 2 months? 3 months. 3 months, opo. So, 3 months lang dapat ang pang-litsyo. 3 months to 6 months, yes, yan. 6 months above, hindi na. Pwede rin. Ah, pwede pa rin. Ah, akala ko. Pero yung masarap talaga, yung 3 months, 4 months to 5 months, 6 months, kasi malambot pa yung lambot ano, pa yung laman. Laman. Parang sa baboy din, no? Sa baboy din. Na dapat na, yung 30 to 40 kilos, so, oh. Yung ano, masarap so, to. Kailan ka nagsimula ng ano, ng paglilitson? Mga 2018 na ata siya. 2018. So, patok naman. Oo, hindi pa. Noon, noon. Dati, patok na ba? 2018. Dati, hindi pa gaano. Parang ngayon lang. Ngayon, na 2020, natin. No? Oh, kasi 2017, yun yung na-registered ang rabbit na alternative sa baboy at saka mano. Kasi dati nung 2017-18, ang swine flu. Oh, may sakit kasi yung baboy at saka yung manok, ano, mga flu. Oh, kaya naisipan ng government natin na alternative siya as a meat type. Kaya nag-alaga ako ng pang meat type, Californian white ang at saka New Zealand. Ito yeah. Na yun. Ito na. Okay, yung mga malalaki. So guys, para sa kalaman ng lahat ha, yun sabi ni sir, ito yung pumalit na most number one kasi nga ano ano yung sir, cholesterol free, no fats kasi ayong rabbit. Nasa sa inyo rin kung bilang pets or ano, or for meat na rin, for food. Actually hindi na to siya bago sa ano eh, sa animal industry or sa Department of Agriculture ba to? DA, sa DA. Hindi ka, kasi kahit sila mismo ini-introduce nila na ano tayo ng rabbit. Kasi second siya sa ano, sa nakasanayan nating manok tsaka baboy na karne. At if gusto niya mag-try, try nyo na. Kung sa Bisaya, kung wa mo kasulay, alam nyo na. Ito, asan? Lionhead, oh. Kasi nga, may ano siya, may... Maliit lang din yan, ang ano niya. May tawag nito, may... Ito. Cute siya ba, cute? Kaya, pang ano siya. Pero, sa ngayon, mas mabenta yung for meat. Yung meat, oh. Mas malakas. So, may ina, may nakalaan ka talaga para lang sa naghahanap ng ano. Pang ano, pang katay lang talaga. No? Mga bata pa to kasi naubos last month, ang mga pang ano ko, yung mga malalaki na pang meat type, ito pang litson, pwede na to pang litson. Wow. Mga 2 kilos, 2.2, 2.3 na to. Pwede December, na. Malakas. Ang December, ito nga paglalaanan ko, December siguro, mm-hmm. Hindi natin alam na ang mga party niyan. Kasi marami din nagku-curious. Ah, oh, sa gustong tumikim. Tumikim lang. Oh, gusto may, pero yung iba bumabalik-balik. Oh, magmagaling. Sarap. Mm-hmm. Nakakain ako, hindi litson eh. Babalik ako dito December. Adobo. Adobo. Masarap din to sa adobo, yung fritada, ganun. Mm-hmm. Lahat ng putahe nito, sa rabbit meat, lahat ng putahe pwede. Same sa karne ng baboy. Oh, baboy at pagkaluto. Mm-hmm. Parang manok, pwede rin tong sabaw. Sinigang. Mas okay na to kaysa kumakatay ka ng ano yung mga musang ayo yung mga sa wild yung bayawak exotic. Oh, mas mainam na to kasi nga binibreed for meat. So kaysa mang ano tayo na ginagalaw natin yung kalikasan yung mga kuan. Mga naka-cage lang siya. Ayun no. Guys, ano, na-amaze ako. Dami kong natutunan sa pagra-rabbit. Kasi nga dati may rabbit ako pero sa akin lang noon is wala pala talaga akong alam noon. Ano lang na gusto ko lang mag-alaga din. So ngayon nakita ko dito setup niya, galing oh. Para din sa ibon oh. Oh, parang sa ibon pero ginagamitan niya lang ng steel mat. Parang sa ibon din, guys. 'Yun. Guys, ito yung sir no. Ito yung kauna-unahan ng kulungan no. Oh, tingnan niyo naman. Kahit sa kulungan, guys, may evolution. evolution kasi nga, charada. Ito. Medyo ano talaga siya, mabusisi siyang gawin. Own style niya, DIY cages niya. Oh. Tingnan nyo naman. So, ilang oras magawa to, sir? Isang, ano ba to, 4 feet?
Oh, forfeit na hinati siya para hinati ng dalawa. So ilang isang araw ba isang cage or oh, parang ganoon, isang araw. Kasi nga marami kang ginagawang ano, nakaalambre. Yun na nga guys, oh. So kahit naman papaano sa isang araw may nagagawa ka. So huwag mo na lang isipin, kaya ma-amaze ka na lang na naparami mo na pala yung cages. Ito yun guys. Diba? Tapos na kuya. O, punta ka na ng bahay. Yan si kuya guys. Punta yun ng bahay, tapos na. Maraming wawalisin dun. So sir, shout out, ini shout out, may shout out tayo. Opo. Shout out nga pala sa association namin, Panabo Rabbit Breed Association. Sa shout out din sa presidente namin, nagbuo kami ng tawag itong association, si Mr. Laskiti. At ako naman ang vice, yung mga secretary namin na si Jason Lidona, si Erwin Francisco, si Francis Jan na taga Salvation, si Ryan, si Ma'am Nancy na taga JP Laurel, lahat-lahat na yung mga may kagrupo ko na taga Rapid Breeders Association Panabo. Shoutout nga pala sa lahat. Pasensya na sa yung hindi ko na ano, ka Mamika, kay Sir Adrian, kay Sir Buab, Sir Boy Hale na taga Crystal Plain. Shoutout nga pala sa inyo. Kaway-kaway diyan. At sa iba na hindi ko na nakilala yung mga kagrupo ko, pasensya na po kasi hindi ko memorize lahat. Marami kasi tayo eh. So, kaway-kaway na lang at saka dapat pagdamihan nyo ang alaga nyong rabbit kasi sa rabbit industry dito tayo dito tayo makakuha ng idea at saka yung panakbuhay natin sa rabbit. Ayun. Yan sir. Yan lang po, maraming salamat. Napansin ko kasi may ano, may tarpaulin ng Panabo, PRBA na lang. So yun, nagawa niyo dito sa Panabo. Kailan nagsimula yung grupo ng mga ano nagra-rabbit? Wala pang pandemic, 2018 ata yun. Ay, medyo ano na pala, akala ko ngayon lang. Matagal-tagal na to. 2018 nagsimula to. Panabo Rabbit Breeder Association. Welcome ba lahat sir ng mga aspirant or newbie na ano nagkakasimula mag-rabbit na ano, example ako, gusto kong bumalik sa pagra-rabbit. Opo. Welcome ba kaming sumali diyan sa Panabo Rabbit? Oo, welcome kami. Ayun. Ano yan, open for Panabo City only lang or kasi parang walang grupo ng Carmen or ano ba, Tagum. Open na Panabo lang ito. Siguro kung ma-meetingan nyo. Sa meeting siguro, kung pwede sila na sumali, sasali na rin. Ayun. Tatanggapin namin. Kasi pinopromote nyo yung pagkukuneho, no? Ano ng rabbit. Opo. So yun sir, salamat talaga sir ha, kasi pinaunlakan mo yung ano ko, na gusto kong mapunta dito, makasilip sa rabbit trim. Salamat talaga sir, pinagbigyan nyo ako. Opo. Ayun. Please subscribe Popoy Chips on YouTube and click the notification bell for more updates. Auto Tagalog Store no si ano Jason Navarro. Shout out sa iyo brother. Pasensya ngayon lang talaga na shout out master. Salamat talaga sa pakikipag ano mo, suporta mo sa YouTube channel ko. Shout out to JR Kolotsky din, Rosalita ng Day City. Shout out sa iyo brother. Salamat to Lloyd Bakala, kasama ko sa trabaho sa ano dito sa Panabo. At kay Lord Pesca, shout out sa iyo brother. Titan Love, shout out sa inyo. Salamat sa palaging panonood ng video ko at saka kay guys no. Si sir, kunin mo yung shades para makita yung kapugihan mo. Oh, di ba? Baka may nakakilala sa ganyan, no. Shout out kay Sir Arman talaga. Pinagbigyan niya ako. Pinagbigyan ko rin siya. Nagbigayan kaming dalawa. So this is Popoy James once again guys. Salamat, thank you. Subscribe.